So karon nga video, kay timbunga mag sa kapayas, manguha mi og kapayas. Ay sa dim ni gadag. Gani na pa may buntag ni sig pabot karon pagkaunto no hintong ha. Atay nga. Pirti na kong katogoy. Puwerteng katog. Puwerteng tuga siguro. Pero pag ikaw na ka luksong mga choy kay sa po nga. Ito ko anong gustong asawa o kanang di ka makakuha inol eh. Hay Ate Rod. Asam ka bay? Ito daw na tigas bahay na ko ah. Check out. John! Nagkakailangan mga patagkapayas! Marjun! Kusuga mga mbay batay! Saan mo may plano mga kapayas? Ngadto mi sa amo ang ikaduhang bay. Tigas bahay na ko. Tigas. Nanti usah dito ganyan. Oh. Gamit na to. Cousin bushing technique. Oh, Times 2 ah. times to. Ada lang. Run. Choy na lang ato kapayas. Dasa mo kay magluto na ko. So karon mga choy, mag-cooking show na ko. Mantika. Karon mga choy, ato ilo na atong labas. Ay, may kosmekos na to kadali mga choy ha. Ay, may kosmekos. Karon mga choy, ato ilo na atong balas sa basuka, sardinas. Uman, ay may kosmekos na to kadali mga choy ha. Ay, may kosmekos. Ay, may kosmekos. Sir mga choy, malimpi lang tayo basta vitamins di lang. Ilunod na to atong vitamins. Uman, ay may kosmekos na to kadali ha. Ay, may kosmekos. Atay daghanan naman ana eh. Katarong pagkatakaon na. Okay, pwede kami ito biyabas kutan. Doon mga choy, ato ilunod na atong the secret ingredients kapayas. Uman, ay may kosmekos na to kadali mga choy ha. Ay, may kosmekos. Ah, kamananing kauna eh. Muron man hinuon kang sili subakan o kapayas. Labi na man hinuon ng sili kontra sa kapayas. Unsa? Basta ikaw, puta yung bukbukon to. So mga jo, okay rin ato ng timplahan, patay. Sunod, basig sarap. Sunod, gini sa mix. Ato sa imo kusumikos kadali mga siya, imo kusumikos na nato. Grabe ning kauna, wala gini kalimaon ning kauna. Puros lang kita ni hang. Hala hang. Kamu da mga choy, naging magsunsuon gini na sa mua kay mga kuang gini, mga alien gini, mga lain gini planeta ning mga ughang. Pirting hanga tanawar ko no? Tanawar ko ng sabaw no? Awar ko na og usa pay kulor nang grabe naging puwaha. Puros na siya sili gud. O mga choy, luto na natong giluto, ato rin haunon. Bubod na. Yan bukan na siya nagsuroy-suroy. Pagwapo mo nang kanahanda ko. Ha? Mo bling wa makit ide kin si pagwapo na yo tan ko na. Oh. Napay patuloy-tuloy ng inatay. Sabyo ba? Ha? Sabyo. Sabyo? Sabyo ko. Piting na. Ano po taning Iting na. kaon po taning ang kapayas mo yun subakan hinuon og sili o kanang sili mo subakan kapayas. Sasigan paglakaw. Sikuan ba na?
Grabe gid po namiya mga choy. Mga choy, lilig na! Wow! Murag Ang bilis sa mood kay grabe init. wa pa ko malid ko. Makaon pa ko. Gutom pa. Apa man na. Shout out Kalnan and Rosales family. Shout out Isaac Galdo Sardan, Charito Gia, Ryan Kinatadkan, John Lin. Shout out Jod Cleopas watching from Talibon, Bohol. Jason Flores and Ariel De Gracia Singson. Shout out Yanyan Duazon, Andre Aranco watching from Katarman, Liluan. Juban Perino watching from Bogo City. Shout out Ryan Baclayo watching from Jimenez, Mizamis Occidental. Shout out Michael Gusila Impleo by Imping, Solid Market. Ma Marianne Ovidas watching from Lucius Okay. Jason Sabiron Monteseven, Guadalupe, Cebu City. Shout out April John Roquiro. Shout out Gugumin and San Jorge family. Shout out Digamo family, especially to Sir Sijan Digamo. Shout out Dexter Danieles watching from Danau, Cebu. Shout out Cowboy Security Agency from Sir Rensri of Magi Digos City. Shout out John Len watching from Dakit Busogon, San Remio, Cebu. Salamat Siligan. Vermont Guanzon and Elvin Haraniva. Shout out Junes Ortiaga watching from INB Bohol. Glenn Barolan watching from Iligan City, Tominobu. Shout out Nadox Orleanes watching from Carlos City, Negros Occidental. Shout out John Moment watching from Bukidnon. Chong Agyam Subla from Laak, Davao de Oro. Shout out Gabonilas Trasmilhans watching from Dubai, UAE, Star Singer. Shout out Akiro Alcantara Maturan, Livy Tongko watching from Southern Liti. What's up Judy Piol Pibon. Shout out and lastly shout out sa amo ang Solid Star Singer since D1 Sir Edsel De Grey, Bing Kimora and Ma'am Bing Ian. Thank you. Shout out! Thank you.